morning, people. Okay, for today is pupunta po ako ng palengke. Okay, mamalengke po ako dito doon sa Davao, palengke. So dito is tinatawag nila is merkado. Okay? Ano pang nandyan sa merkado or palengke? Ila pong bibiliin ko. So later dahil umaga pa man, no? So mga 8:30 siguro. Check it out. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. 6.5 hours later. Ito na yung nabili ko. Enjoy ko na plus yan. Okay? So nalito ako dito sa may palengke. Bagong hairstyle ng buhok ko sa may Bohol talaga. Grabe, iba talaga doon sa Davao City ang palengke. Pati yung pansit na kabalot na. Okay? So dito bawal yung dito yung ang tawag yun na may cellophane. Okay? So pag mahuli ka, instant 500 yung multa sa iyo. So uwi na ako, sakay na ako ng tricycle. Guys, okay? Nandito na ang binili ko. Exactly! Okay? Plus ito. Amazing! Yeah! Mula na sa labas. Mabuti na lang, nandito na ako. Hello guys, my name is DJ March Barrios. Okay, so welcome to my YouTube channel. Okay, for today is please subscribe, like and share para marami po ako na mga videos na ipapalabas natin sa aking channel. Okay, uulitin ko, please subscribe my YouTube channel on YouTube. Please like my page DJ March Barrios on Facebook page. Like, share and comment.